Ito ang naging reaksyon ng mga fans sa naging pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa Boston Celtics. Nagkaharap nga sa unang pagkakataon ngayong season ang Lakers at ang Celtics nitong Martes. Kapwa pumasok ang dalawang teams na ito sa season bilang mga title contenders. Subalit isa lang sa kanila ang nakapagpamalas ng may mataas na tsansa sa pagiging title contender at ito nga ay ang Boston Celtics na madali lang nilang tinalo ang Lakers sa score na 126-115. Kaya naman ang mga fans ay napareak sa pagkatalo na ito ng Lakers. Ayon sa ilang mga fans mga kadribol, nasayang na naman daw ang isang magandang paglalaro ni Anthony Davis. Ang ibang mga fans naman ay napagtanto na ang Lakers ay masyadong umaasa na lamang kina Lebron James at Anthony Davis upang magpatuloy lamang ang kanilang opensa. Ang iba naman ay inasarang Lakers dahil sa isa na namang pagkatalo nila sa Christmas Day na nagiging pattern na raw sa panahon ni Lebron sa Lakers. May ilang mga fans naman ang nasyak dahil sa ang Lakers daw ay nastuck sa pagiging average team na lamang na parehong sina Lebron at Davis ay naglalaro ng healthy. Ang iba naman ay nagsabi na dapat raw ay huwag nang gawing options si Austin Reeves para sa late game situations dahil sa kawalan nito ng depensa. Ang ilang mga fans naman ng Celtics mga kadribol ay inasar si Lebron dahil sa umarte lamang daw ito na kunwari ay nasaktan na magkabanggaan sila ni Jalen Brown. Sa pagkatalo ng Lakers sa Celtics, isang star ng Lakers ang mas pinag-uusapan ngayon at ito nga ay si Anthony Davis na nagtapos sa game na may 40 points at 13 rebounds at wala ng iba pang players ang Lakers na nakaabot ng 20 points. Ang pumangalawa sa scoring sa game na iyon para sa Lakers ay si Taurean Prince na may 17 points. Si Lebron naman ay nagkaroon lamang ng 16 points at si Austin Reeves naman ay naka 11 points lamang. Pinatunayan nga ng Celtics na mas magaling ang kanilang starting five kaysa sa Lakers dahil ang lahat nilang starters ay nakascore ng nasa 15 points na pinangunahan ni Christophe Forsengis na may 28 points at 11 rebounds. Si Jason Tatum naman ay nagtapos na may 25 points habang si Jalen Brown naman ay 19 points. At sina Drew Holiday at Derek White naman ay nakapag-ambag ng TIG 18 points. Sa pagkatalo na ito ng Lakers, kailangan na ba nilang baguhin ang kanilang roster? o sikapin na lang nila na makapanalo na ng sunod-sunod na gamit ang kasalukuyan nilang roster upang mabigyan si na Lebron at Davis sa huling pagkakataon na makalaban para sa kampiyonato. Dahil ang tambalan ni Lebron at Davis ay hindi lamang nila sinisikap na manatiling healthy kundi silang dalawa ay naglalaro rin sa mataas na antas ng tuloy-tuloy buong season. At ayon nga kay Davis mga kadribol na kailangan daw nilang makahanap ng paraan upang sila ay manalo gaano man daw kabigat ang laban na susuungin nila. Maganda naman ang nagagawa ng Lakers sa kanilang floor spacing at sa depensa. Ang problema lang, hindi kasi nila ito nagagawa ng tuloy-tuloy. At kung may babalik nila ang rhythm na tinaglay nila sa mga games nila doon sa in-season tournament, magiging banta talaga ang Lakers para sa ibang mga team sa Western Conference. Ano ang masasabi nyo rito mga kadribol? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin niyan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po!